Hi guys! Today magre-review tayo ng mineral makeup and I will be reviewing yung local na brand natin na Elana Mineral Cosmetics. I have these four. So I have 2 loose mineral foundation and I have 2 loose mineral foundation and concealer. So nasa parang refill container lang yata to, tawag dito. Hindi ito yung first time na gumamit ako ng mineral makeup. Before, I'm using yung Everyday Minerals na brand. US made siya. And dati nagde-deliver sila sa Philippines pero nag-stop na silang mag-deliver kasi nawawala daw yung mga deliveries. Then, nahanap ko yung Elana a long time ago. So, eto pa nga yung mga luma kong containers. I have yung powder primer na yung parang HD na powder. And then, meron ako nitong Whimsy na mineral concealer. And itong Revive na mineral concealer din. So, itong tatlo, hindi ko alam kung magkano na to. Pero, itong apat, I will link below the price. So, paano ako nagland sa mineral makeup? Paano ko siya nahanap? Nagkaroon kasi ako ng adult acne siguro mga around 2007 to 2009 dito banda sa jawline, tapos lalo dito sa my chin area and then sa forehead. And napagod akong maghanap ng makeup na ipang-cover sa kanya. Parang feeling ko kasi the more na naglalagay ako ng makeup, ng chemical sa mukha, parang feeling ko mas lumalala yung problem ko sa skin. And that time, wala pa akong masyadong alam na mga healthier version ng mga makeup. So, nung nahanap ko yung mineral makeup, that time, ang dami ko pang kailangang i-cover. So, ang ginagawa ko dati, naglalagay ako ng concealer sa kung saan yung area na marami akong pimples. And then, tsaka ko ginagamit yung mineral foundation and then yung mineral na loose powder on top. Minsan, pagka medyo hindi na masyadong malala yung pimples ko, yung mineral na concealer lang yung ginagamit ko. Minsan naman, gusto ko sobrang pack na pack. Medyo full yung coverage nung makeup. Ang gagamitin ko, yung normal na concealer, and then I will put yung mineral na foundation, and then I will apply yung mineral na concealer on top pa para lang mas makover siya, and then tsaka ko papatungan ng mineral na loose powder. Maganda yung coverage niya, pero hindi siya chunky tignan, hindi siya makapal tignan. Natural pa rin siyang tignan. Maganda siya sa mga sobrang oily or oily combination. And lalo dito, humid dito sa Philippines, so maganda siya. Siyempre, maganda rin siya for everyday kasi safe siyang gamitin. Nakalagay nga dito, fragrance-free, paraben-free, cruelty-free. Mura pa siya, so makakasave kayo ng money. And sobrang dali niyang gamitin. So first, naglagay na ako nitong MAC Hint of Color Lip Oil sa lips ko para mo-moisturize yung lips ko. And kaya nagkulay na siya kasi kanina ko pa siyang nilagay. Meron siyang effect na nag-change yung color, nagkukulay yung lip pag ginamit. So maganda siya. So I have these 2 loose foundation. I have the Hazelnut medium light with warm tones and Cafe Mocha medium light with olive tones. So kailangan ninyo nung paghahaluan, yung pagmimixan nung powder. So ang gagamitin ko yung takip nitong Elana na container. So ang gagawin ko, paghahaluin ko na lang tong Cafe Mocha at saka itong Hazelnut. Kasi parang feeling ko, yung Cafe Mocha, dark siya sa akin. Tapos itong Hazelnut, medyo light ng konti. So magmumukha siyang nakaangat sa face ko. So pinaghalo ko na yung tag-isang scoop using nito.
nung foundation and then hinalo ko na siya. Maganda nito kung yan talaga yung kulay nyo. Halimbawa ako, tapos ginagamit ko sa everyday or gagamitin ko na siya everyday, bibili ako ng empty na container and then magtitimpla na ako para everyday hindi ako timpla ng timpla. Meron na akong nakatimpla na, timplado na. Puro timpla yung sinabi ko. So dahil ginamit ko to na paglalagyan nung tinimpla ko, kumuha ako ng isa pang takip para lang meron akong mapag-blendan. Kasi paggamit ng mineral makeup, kukuha ka and then isa-swirl mo, tap, and then tsaka mo ilalagay sa face mo. So dahil wala naman akong kailangang masyadong i-cover, hindi na ako gagamit ng yung normal na concealer sa ilalim, diretso na. So kukuha ako nitong foundation, kita ninyo, and then isa-swirl ko dito sa malinis, tap, so marami na yon, and then tsaka ko siya ilalagay sa face ko. Lalagay ko siya sa half ng face ko para makita ninyo yung finish niya, yung tira nung tinimpla ko kanina. Hindi na ako kumuha ulit. Sa mga oily, gandang makakontrol ng oil nito. Nakalagay din dun sa instruction na pwede mo siyang gamitin na basa. Na-try ko na yon. Basa yung brush ng konti or na-spritz ninyo ng water or ng kahit anong meron kayo na pwedeng pambasa ng brush. So, i-apply nyo siya ng medyo damp sa face. Pag natuyo yun, mas mattifying siya. Ayan na siya guys, oh. Tignan nyo sa half ng face ko. Ganda ng coverage, diba? Saktong-sakto sa akin yung kulay. Actually, slightly dark pa rin, pero okay lang yan. Yung ginawa ko kanina, oh, ang dami pa. Sobrang tipid niya. Sobrang ang tipid niyang gamitin. Ulit-ulit. Hindi ko alam bakit tumigil akong gumamit ng mineral makeup. Siguro sa dami lang kasi na gusto kong i-try na mga bagong makeup. Ito lang ang ano ko sa kanya, hindi niya masyadong naaabot tong gilid ng mata ko. So, kailangan ko siyang i-blend ng kamay. Which is okay lang naman. Hindi naman big deal. So, the thicker yung moisturizer or primer na ginamit ninyo, malaking factor yon sa magiging coverage nito. Siyempre, mas marami siyang kakapitan. Ayan siya, guys. May pagka full coverage siya. Huwag nyo ismulin yan. Medium to full kasi nakikita ko pa yung veins ko dito. Pero kayang-kaya nitong pang events. Dati ito lang ginagamit ko pag may events. May pimple pa ako nun ha. What more pa ngayon? Kinis, diba? So, sa under eye naman, makikita siguro ninyo merong peach, merong purple. Yun yung mga correctors eh. So, gagamitin ko tong luma kong Ilana na light peach na concealer. Gagamitin ko muna siya para makita ninyo paano gumamit ng corrector. Kukuha ako ng konti. And then, same thing, sa swirl ko. And then, ipapat ko dito sa ilalim ng mata. Kita ba ninyo, mas brighter siya ng konti kumpara dito. Pwede rin naman siyang ilalim. Unahin mo tong corrector and then you apply the foundation. Kung happy ka na dyan, okay na yan. Pero I will be using yung concealer na binili ko, yung kulay yellow. Itong Awake. So, I will apply it on top nitong corrector. Makikita mo dito sa brush, ang yellow niya. And then, lalagay ko siya dito sa ilalim ng mata.
Makita ninyo, mas nag-brighten pa siya. So, ibaba na natin dito kasi parang na siyang highlight. Kala nyo kahit powder makeup lang yan or mineral makeup lang yan. Use mo rin yan. Pak! Highlight. Diba? Yung mga V-shape na concealer. Kaya-kaya. Kumpara dito. Diba? Lifted na. So, ayan na guys. Nalagay ko na rin yung sa kabila. Tapos, ginawa ko na siyang parang highlighter. O, diba? Hindi mo na kailangan mag-bake. Ayan na siya, oh. Highlighted ka na. Kala nyo lang, walang power ang mineral makeup. Pero meron. Diba? Concealed na, highlighted pa. Meron pa ako isang concealer. Itong Radiant. Saan natin gagamitin yan? Sayang, andito na to So, ang gagawin ko dito, kukuha ako ng mas maliit na brush, yung ganito. Lagay ko siya dito. Perfect. I hope nakita niyo yung difference. Kakulay kasi siya ng balat ko, which is perfect. So, lagay ko dito sa gilid. So, kung halimbawa, yung foundation kanina, kulang pa sa inyo, may gusto pa kayong i-cover dito. Ito. Usually naman, kailangan talaga natin ng at least 2 shade ng concealer. Isang kakulay ng skin mo para sa mga blemishes around the face. And then, isang 1 to 2 shades lighter dun sa kakulay ng face mo, ng skin mo, para naman sa under eye. So, naglagay na ako ng mascara, konting-konting eyeliner, inayos ko na yung kilay ko, and nag-blush on na rin ako. Lalagay tayo ng lip color. Tanggalin muna natin yung natitirang oil. Yung stain ng lip oil, maiiwan talaga yan ng ganyan. Mas magsiset pa nga siya. So, ayan na siya guys. Yung concealer, yung corrector, yung foundation, yung powder. Highlighted yung under eye ko. Na-cover yung mga konting pigmentations ko dito sa chin. Even yung skin ko. So, kung halimbawa, sobrang dark nung under eye ninyo and gusto ninyong gumamit nung concealer na, yung normal na concealer, ilagay muna ninyo yon and then tsaka kayo maglagay nung foundation on top. Basta ang rule lang is wet to wet, dry to dry. So anything na creamy, anything na basa, unahin na ninyo yon. And then after nyan, tsaka kayo maglagay nung mga powder type ng product on top. Like for example, tsaka nyo ilagay on top yung foundation, or kung gusto niyo ng additional na coverage, pwede ninyong gamitan nung concealer na mineral kasi powder siya, so parang naset siya ng konti. Ang maganda sa mineral makeup, versatile siya. Pwede mo siyang ihalo sa kahit na ano. Basta lang, yun nga, unahin na ninyo yung mga wet, yung mga creamy na product, and then tsaka kayo maglagay ng mga powdery na product in the end. Tapos, iset ninyo ng setting spray or any kind of facial mist. Take note lang, pag sobrang dry ng skin ninyo, posibleng i-enhance niya yung flakiness. Kasi dry siya powder siya So, i-try ninyong gamitan ng heavier na moisturizer underneath. Or oil, try ninyong gamitan ng oil. Basta kailangan sobrang moisturized nung ilalim kung dry skin type kayo.
Meron pa nga dati, mas gusto ko heavier yung coverage pero mukhang natural. So, ang gagawin ko, ang ilalagay ko sa ilalim is magmo-moisturizer ako and then lalagyan ko ng BB cream. Tapos, tsaka ko lalagyan ng mineral na foundation on top. Tapos, lalagyan ko ng loose powder na mineral din on top. Ang ganda ng finish. I-try ninyo. So, I will do a wear test today para mapakita sa inyo kung gaano siya katagal mag-wear. Ang ganda. Nakalimutan ko kung gaano kaganda yung mineral makeup kasi nag-stop ako eh. So, eto siya guys, sa natural light. Naglagay ako ng highlighter off-cam. Konti lang dito. Tapos dito. Pero ang natural niyang tignan. Yan yung reason kaya mineral makeup ako dati. Kikita nyo, parang sobrang konti lang yung pwede kayong magkamali pagdating sa mineral makeup. Kahit dark pa yung foundation, kahit dark pa yung powder, hindi siya yung super pangit. Ang ganda niya pa rin guys, parang kalalagay lang. Although meron akong konting settling lang dito, sobrang konti lang sa may smile lines ko. Hindi naman siya masyadong halata unless tititigan. Ganyan naman ako kapag yung foundation na ginamit ko is may mattifying effect. And since powder siya na foundation, obviously mattifying siya. Dito sa may under eye, meron din akong konting creasing, pero yung kumbaga, hindi na siya gumalaw ulit. Ganun naman ako sa mga concealer din. So, ang kagandahan sa kanya, kung ano na yung final na creasing niya, yun na, hindi na siya gumagalaw. May napansin akong konting shine dito sa my forehead, tsaka sa chin. So, iba-blot ko. Merong minimal na transfer dito sa my blotting sheet. Pero walang signs na nabura siya. Napansin nyo guys, hindi ako nag-powder. Kumbaga yung foundation itself is loose powder na, pero hindi ako naglagay ng setting powder. Nawala din sa isip ko kasi niready ko pa nga yung brush na gagamitin ko for the powder, for the finishing powder. Then I check yung Elana Minerals na website, wala silang setting powder. Ang meron lang sila yung powder foundation, which is okay lang naman. Kagaya niyan, hindi naman siya gumalaw kasi powder naman din yung finish niya. The reason lang why I'm looking for a setting powder kasi yung ibang mga brands ng mineral makeup, meron silang setting powder. Baka kasi malito kayo. Siyempre, yung powder foundation, mas mataas yung pigment niya kasi foundation nga siya. Whereas yung finishing powder, madalas sobrang baba ng pigment or translucent siya. Wala siya talagang kulay. Pang set lang talaga siya nung foundation. Wala namang malagkit. So, okay lang naman. Pero later on siguro, kasi may pupuntahan ako mamaya, maglalagay ako ng loose powder on top. Pero as of now, hayaan ko muna siya na ganyan nang walang loose powder on top. Okay lang naman siya kasi powder naman siya. Pero siguro sa mga medyo mas oily na individual, mas maganda meron kayong setting powder on top. Nag-oil up ako dito sa may T-zone. Tapos itong sa may under eye ko, mas lumalim yung crease. Pag ini-stretch siya, makikita na oily yung crease. Tapos yung parang konting-konti lang na parang nag-wrinkle ako dito, hindi naman nagbago. So, iba-blot ko yung oil. Ganun pa rin, minimal yung transfer. And kagaya kanina, halos parang walang nakuhang oil. Almost parang wala. Parang puro powder lang yung sumama. And then, dahil may lakad ako, magre-retouch na ako ng powder. Okay siya pag blinat. Walang nasisira. And kahit na may sumasama na konti dun sa may blotting sheet,
walang obvious na area na nabura siya. Nag-powder na ako ng face. Ang ginamit kong loose powder or finishing powder is itong Sisley na loose face powder. Tapos, nag-reapply ako ng konting-konti lang na blusher kasi nabawasan siya nung nag-repowder ako. Nag-bake ako ng konting-konti dito sa may under eye kasi para ma-stop siya from creasing. And dahil dry na siyang tignan yung under eye ko kasi sanay akong naghahalo ng maracuja oil sa concealer ko. Maganda naman siya, pero kanina kasi nung nalagay ko yung foundation tapos yung concealer, hindi natin siya na-set nung setting powder. So, ang ginamit kong setting spray ngayon is itong MAC na Prep and Prime kasi may moisturizing property siya para medyo mas mukhang glowy naman yung face ko, lalo ngayon nag-repowder ako. So, mas maganda na siyang tignan. Lalo yung under eye kanina, parang dry na siya. So, that's it guys. I'm not sure kung makakabalik pa ako ulit later. Pero so far, so good. At least nakita ninyo na kaya siyang i-wear ng 6 hours. I think kaya siya ng longer, lalo na kung kanina siguro after nung nag-foundation tayo tapos concealer, nalagyan natin ng setting powder. Although, sa skin type ko kanina, kaya hindi ko rin siya hinanap kasi combination oily ako. Tapos yung oily part ko na T-zone, hindi naman siya sobrang oily. Hindi ko pa siya kailangan. Mas maganda yung ganito, nung parang kailangan ko na lang yung setting powder or yung finishing powder. Afterwards na lang pag magre-retouch. So, medyo parang mas nabuhay yung skin ko ulit. The reason why hindi ko ginamit yung foundation ulit nung nag-retouch ako, siguro pwede naman. Ayoko lang kasing kumapal ng tignan yung coverage. Kasi happy naman ako sa coverage. Although may nag-transfer naman na konti dun sa blotting sheet, pero wala akong nakikitang visible na nasira. And kung gusto kong mandagdagan ulit yung coverage, hindi na ako kukuha ulit ng product. Kung ano yung ginamit ko kanina nung nag-apply ako ng foundation, pwede namang siya na lang ulit. Ganon kaganda yung coverage nitong Elana na mineral foundation. I hope you learned something today, something helpful, and thank you for watching. Bye!